Ilocano, of course, buto in our language is not a bone. Buto, kinyame, ay makasikog. Gago! Sabanag, bagbagyo manan! Basol dagyin lalaki ate ko! Babaero kayo ngamen! Gago! Hoy sika, mom, paisim-isim naklang. Ngem kahit ko talaga tapisan tarupam. Gago! Apay nga ta, haanda nga aramidan nga herbal medicine ay bain-bain. Tapno damot agas na, dagajay tao nga nagpupuskulro pa na. Gago! Kakabsat, amuyo. Awanan tiro maraupan. Tablagers damot aminan. Gago! No naimas ti sinamit kun igado. Naimimas kami nga Ilocano. Gago! Amin nga babae, mabalin nga aglalaki. Ngem siyak, dik kayat, sikalang kayat kuket. Gago! Hoy ikaw, sayang naman yang gwapo mo kung hindi Ilocano ang mag-aalaga sa'yo. Gago! Alam mo, walang silbiyang marriage contract kung yung asawa mo may ibang kinakan. Gago! Ananay! Hoy sika, naglastog ka man. Anya tay kunam, dakkel takukwam, paigaman. Gago! Ananay! Amokmat si tayo nga Ilocano. Basta pa nagtutudo, balatong ati si daan tayo. Gago! Sa letra ng ay ayaten ka. Ngem apay ngay imbati nakmat sika. Piman naman ako. Ananay. Gago! Hoy sika, saan mo man ipangaskinyak day ta kwartam? Taamukmet, nga pipit mo lang tipuhunam. Gago! Apay nga ta, dadya abroad mat tay asawa na. Ngam gumagatang mat ti pills na. Ananay. Gago! Kakabsat, alam nyo, ang mga mahihirap, pwede pang yumaman. Pero ang mga
babaero, pwede nang mamatay. Ngayon na. Gago! Amuyo, kada kami nga Ilocano, awam makitam nga babaero. Mamartek ado. Gago! Gusto mo biko? O maging baby ko? Gago! Alam nyo, yung ibang lalaki, galit sa malalande. Pero pag sila yung nilande, aba, abot langit ang ngiti. Gago! Alam nyo yung masakit? Yung wala ka pang anak, pero may pinapadede ka na? Gago! Shout out ka lagi di babae dita nga ubra dita ibang bansa. Haan yung unay padpadalakin nila kayo. Dagita kwarta. Ngamen, dagi daduma. Ibang babae da. Gago! Hoy sika, okay lang nga basit ta susom. Dakil mit tamuging mo. Gago! Cancel Halloween. Hindi ka naman na pala babalik sa akin. Kuya. Oh, bakit? Ano yung gulay na mapait? Ampalaya. Eh ano naman yung mapait na masakit? Ano yon? Eh di, ampalayain ka. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana naman inilabanan mo.